Ikatlong solar powered na irigasyon po binuksan sa Sudipen, La Union. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Binuksan na ang solar-powered na irrigation system sa Barangay Castro, Sudipen, La Union na pinondohan ng lokal na pamahalaan mula sa Development Fund noong 2025. Nagkakahalaga ng higit 1.9 million pesos ang proyekto na layuning maging modernong pasilidad para sa pagsasaka. Ang proyekto ang pinakamalaki at ikatlong solar-powered irrigation sa bayan bilang kontribusyon sa paglago ng kabuhayan ng mga lokal na magsasaka. Hinimok naman ang tanggapan ng mga magsasaka ng wastong pangangalaga sa pasilidad upang mapakinabangan pa ng mas mahabang panahon. Inaasahan na makatutulong magbigay ng matatag at maaasahang patubig sa mga sakahan para sa mas masaganang produksyon ng mga pananim sa Sudipen ang naturang pasilidad. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.